Pasubscribe naman po ng YouTube ko. Yung mga Ano nga? subscribe na po naman yung sana mamonetize na ako. Ano nga pangalan para mahanap nila? Mag-graduate na. Mag-graduate kayo po ulit. Tapos na. Sunod sa bahay niya naman. Pero pag may materialis, pwede pa kung graduate. Eh wala na. Ayan, sa mapagpalang araw mga paring Jason. At yun, ano na ngayon? August 1. At panibagong ipon na naman tayo ng ating revenue. At siyempre maraming salamat. Nais kong pasalamatan yung mga sumuporta nung sa loob ng isang buwan na nanood sa aking vlog. At mga nagpakulay na kapag nagpe-premiere tayo o nagla-live, at dahil sa inyo umabot ng 100 yung ating yung ating revenue. At kahit pa paano masasahod rin tayo ngayong buwan. Umabot ng 110 yung ating revenue ngayon. Kaya makakasahod tayo ng 5K. Sigurado yung butal natin ay kaltas na yun. Kaya salamat po sa inyong lahat. At kahit pa paano umabot yung ating revenue. At ngayon punta ko doon kay Tricia. Hindi ko alam kung may vlog tayo ngayon o wala. Yung lakad ko ay Pachamba. Bukas ko na lang gagawin yung mga gagawin dito sa bahay. Kasi linggo man bukas. Sana po suportahan nyo ulit yung aking magawang vlog ngayong araw na to. So sa loob ng isang buwan na naman, para may panggastos ako o pambili ng gamot o pamasahin namin ni Ami sa September 17. September 17 nandun na kami dapat sa PGH. Ayan, thank you. God bless. At salamat Kuya Papi dun sa binigay mo sa akin na pambili nung pinaglalayban. Kagabi, gusto ko sanang pumasok dun sa live ni Kuya Bon saka ni Ate Gian. Kaso, baka maistorbo ko si Binan kasi tulog na. Paralyzed yan. Siyempre, kahit walang tugtog na naririnig sila, yung boses ko na kumakanta. Tapos si Ami, tulog na. Yung anak ko tulog na, yung pamangkin niya tulog na. Kaya nakinig na lang ako. Hanggang matapos, nakinig na lang ako nung live nila. Saka na makakasama nyo naman ako sa live pag may pagkakataon. Ayan, let's go kasi tanghali na. Ayan, on the way na tayo. On the way na pupunta kay Tricia Dubai Project. Makulimlim ang panahon. Parang mababasa tayo pag uwi. Parang maliligo tayo ng ulan nito. Mga nagtatanim na ng palay.
naman sanang abutin ng ulan na baha yung mga tanim nila kasi kawawa naman yung ating mga masisipag na farmer. Yung iba dyan nagtatanim, utang yung puhunan. Pag inabot ng baha, lugi. Tinatulong ka ba? Wala naman. Tapos-pas sa pendo yung sinusa. Susunod. Huwag ka na magtatanong. Kung may sagot ako o wala, parehas din yun. Pero di lang sagot din sana. Pwede ba palayin ka muna? Walang say-sayang sinasabi. Kaya ang mga hindi ka pa mananahimik na lang. Yung tubig galing sa lake, abot yan dito. Mas malalim dito kasi sa Bacolod. Kumbaga, yung Bacolod nadadaanan na, dito hindi pa. Alam mo, ikaw lang yung marunong, mama. Malapit na tayo sa bahay ni Tricia. Dito na ako sa kanila, Tricia. Tara, Yo. sige pula ah. Karin. Chapel. Kantura si Tricia. Kantora. Kaya binablogin ko baga. Oo. Kain na kayo. Ramrag, kantora. Dito na ako sa kanila. At si Tricia daw kantora. Ayun yung kantora na ano na sinasabi natin nila Ate Mardi sa ni Ate Sara. Makikita niyo sa vlog ni Pula yung kantora na sinasabi. Oo. Para sa ano yan? Pista. Pista dito. Ayun sa pista dito. Ba't umaga? Practice pa lang. Ha? Practice. Practice. Kala ko. Ay, sa amin gabi yan eh. Okay. Practice pala. Yan, makikita nyo dyan kay Pula. Papractice lang pala. Kasi gabi yan ginaganap ng kantora eh. Ito na. Ang hitilo. Yan, pasupport ng channel ni Tilo sa ano? Sa Hello. YouTube. Ano yung pangalan ng YouTube channel mo? Mga ko yan. Ano? YouTube. Ano? Pangalan? Nagalimutan ko. Ay, nako. Channel, makalimutan. Hindi pala. Manawagan ka sa kanila para masubscribe ka na nila. Para ma-monetize ka. Oo. Ay, pasupad ang po ng YouTube ko. Ano? Pasupad nga po ng YouTube ko. Pa? Pasubscribe. Hindi ka marinig. Malapit mo to. Pasubscribe naman po ng YouTube ko. Nung mga... Ano nga? Pasubscribe na po ng mga
Sana mamonetize na ako. Ano nga pangalan para mahanap nila? Ano pangalan? Ay nako. Wala, hanahanapin ko pa. Ako nga alam ko, ikaw di mo alam. Mga, Kasi nakita ko eh. Nakita ko yung may channel ko eh. Kinoment mo dun sa live ko kahapon eh. Sa premiere. hmm, Ano? ay mga kapatrap pala. Ano? Sorry po. Ano? Nandito yung intro ko, nasa na intro ko. Ano? Ah, Ano po mga ay pakan ako ng channel ko, mga katrip. trip ni Tilo. Trip na dalo. Ayan. Mga katrip TV pala. Katrip TV, pasubscribe po. Trip TV daw. Oh, Pasubscribe po ako ng kaya. Tama monetize na ako. para monetize yan. Mainit. Ha? Mainit. Mainit. Nakailang vlog ka na ngayon? 3. Ayos, sige lang. Upload lang ng upload. Huwag mo muna isipin yung sahod. Ang isipin mo muna yung mamonetize ka. Kasi yung sahod, kusang dumarating na lang yan. Kapag na-monetize na at kapag may nanood. Aba, Kuya Puloy. Amo ba ka? Amo na. Muna mo na dyan. Sayang yung vlog ko dito. Nagpintura ko dito. Na-delete ko. Yan. Na-delete ko yung pagsimula ko magpintura dyan. Okay na dito, oh. Okay na yung harap. Okay na yung harap. Kikisa mo. Doon si Kuya Puloy. Hindi ko alam kung may vlog tayo ngayon. Pintura sana. Kaso kaya kong pinturahan ito kaso walang advice eh. Hindi kasi ko pwedeng gumalaw dito na walang utos. Tatanong muna tayo. Kasi hindi tayo pwedeng magdunong-dunungan o magrulong-rulungan. Pero kaya naman sanang pinturahan. Kasi nung mga unang pabay project ay kami naman yung nagpipintura talaga noon. Hindi naman tayo tulad medyo wala veterano na talaga na magpintura. Itong likod sa ano. Ang tanong kung may pintura pa. Yun na lang eh. Kisam eh. Patapos na to. Sunod, clearing. Clearing yung sunod. Pag mapinturahan na yan, tapos makisamihan, yung kisami, pipinturahan pa yan eh. Tapos clearing na, tapos baka tanggalin to. Akyat tayo kay Kuya Puloy. Alright, dito sa taas daming kakas kasing pala sa taas bago pinturahan. Yung mga dugtong ng plywood. Pag magpintura, sasapinan. Malalaglagan ng pintura yung tiles. Amoy! Kuya Puloy.
Mag-graduate na. Mag-graduate kayo po ulit. Tapos na. Sunod sa bahay niya naman. Pero pag may materialis, pwede pa kung graduate. Eh, wala na. Meron pa naman. Ayan. Dahil kung mag-re-retouch ito, re-retouch ito eh. Ito kikisan yan pa. Dito sa CR. Dahil kung re-retouch dito eh. Ha? Oo, retouch. At malapit na yung pista dito. Pista dito sa August 16. Wala man daw sila handa. August 16. Langanda, isang babo lang. Isang baboy lang. Hindi yung ano yun, magkakatay. Yung tito nila. Gawa raw no sa black screw no. Black screw. Yan, tapos na. Tapos na yung kisame. CR na lang. Umatin, may low piso rin yun. Oo, yun. Ayun pa, meron pa. Nasa poste. Trip ni Telo TV. Oh, ayos ah. Lapit ng channel. Mga katrip ni Tilo. Ang mahirap niyan daw kung ikaw yung mapagtripan. Ay, yan ang vlog niya, tina. Yung vlog niya. Oh. Wala akong ma-play mo. Wala. Ngambot mo daw. Alin kaya? Ha? Ang bara. Bara. Parli ng alukot. Parli ng alukot. Ayun oh. May maiksi doon oh. Thick screw, top screw. Yan. Tapos na ang kisame. Amo na. Dinadagdagan na lang yung mga walang screw. Nalay sa ano yung liig? Nalay sa liig. Dati no... Nasa mo sa ako. Dati nung nagkisami si tatay doon kay Rico. Tulong kami ni tatay na naglalagay ng mga thick screw. Doon kay Will. Ha? Ako, kahit tumuhulan, binanaan. Bira? Tagilid. Oo. Sa eskwala. Nalay sa liig yan. Balikat. Mugan sa naman ako, kung sa namin kibo. Masunod sa neto. Okay na. Mamaya pa siya. Pintura na lang. Tapos yung CR na lang yung natitira. Oo. Tapos ito. Ito ba? Sa pintuan. Okay.
Pero touch po yan. Ito. Ito, may ano pa to, Kuya Puloy? Bakal wala na. Standby. Standby. Pinto pa nga pala eh. Pinturan, pinto. Sa baba yung marami pa. Look. Ayan po, at tapos na yung break time. Putulin ko muna yung vlog ko kanina doon kay Kuya Puloy. Oo. Tapos may panibago tayong vlog na gagawin doon. Ayun po, ganito na lang muna yung vlog na to. At panibagong ano na naman tayo. Salamat po sa nagpakulay kanina sa live at sa mga nag-tune in at sa mga nag-like, sa mga nag-silent viewers. Shoutout po sa lahat ng mga sponsor, mga anonymous sponsor. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you. At pasupport po ng vlog na panibago natin. Ayan, bye-bye. God bless. Ingat kayo palagi. Thank you, thank you, thank you. At nandyan kayo palagi. Nagsusubaybay, nakatingin lang. Yan. Ayan, bye-bye. Love you all. Sana marami pang blessing din ang dumating sa inyo. Yan. Bye-bye!